DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ayan, Lods MG. Ayan, ayan mahalaling Carmen, magandang shoutout po sa iyo. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, shoutout din kay North Famia. Maraming salamat ulit sa iyo. Ayan guys, may nakapinaw tayo upcoming live, upcoming premiere ni North Famia. Ano? First premiere ni North Famia. I-support naman natin guys sa 5:30 Middle East time. At syempre, 10:30 naman sa Philippines time. May shoutout sa inyo dyan guys. Tama music muna tayo habang tayo nakahiga. Shoutout sa lads, Ma'am Vlog 21. DJ Boom Boom. Shoutout sa iyo, Ma'am Taysha. Maraming salamat sa pagdalaw. Ma'am Taysha, maraming salamat. Tama pa, music lang muna. Kasi parang nantok pa ako eh. Ma'am Taysha, may shoutout ko. Hindi lang kita nagda-live, Ma'am Taysha. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Idol. This is Team Rocket.
Ayun, shoutout sa Wildflower Hajir. Maraming salamat sa iyo pagdala, Ma'am Hajir. Maraming salamat. Thank you guys. Kami ulit lang yung pagkikitan ng mga ng Wildflower Hajir. Ayun. Upcoming live ba yan? Gusto ka natin. Guys, support nyo yung naka-pin sa taas, guys. Upcoming premiere, mamaya, mga 10:30, 5:30, Middle East time. Wala pala akong tamsak, ha? Ayun. Maraming salamat sa patusok mo dyan, Wildflower Hajir. Live, 99 minutes. Ay, mag-live ka rin 99 minutes. Sige, tamsakan ko lang to, ha? Ayos, tamsak naman sa minaba ni Ma'am Hajir. Coming live, 99 minutes. Nasa oras kalahati pa. 5:30. Oh, 5:30. 99. And a word where you can be anything. Be kind. Ay, wow. Siya na. Yan yung mga title, ha? Ayan, natamsakan ko na yung ano mo. Hajir. Ma'am Tesha, may chat ulit sa'yo, Ma'am Tesha. Hindi ka na nag-live, Ma'am Tesha? Live ka na, Ma'am Tesha? Para pagka nag-live ka, makatamsak din ako sa'yo. Ayun, mamaya pagdating ko sa bahay. Sige po, Ma'am Tesha, mag-ingat po kayo sa iyong pagpa-uwi. Ayan. This is the mix of DJ Bombom.
basig tikangan, kay di na maangtos hiningat tiyan, anda mo nga karo kaya ka. Mahal nga tuba, mahal nga malani, lugod na bumugod, diri makarila. Ayan, Ma'am Yani, Miguel shoutout. Maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking live. Sa tuwing mag-live ako. Ayan, Ma'am Yani, maraming salamat ulit. Maraming salamat. Matinaw daw tubig, baga igulan ang bait. Nalang Ayun guys, pa-music na muna tayo kasi medyo sinisipon tayo. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Thank you. hapon ul, irigod lapit. Padis at pakising malinaga, is magpirig nung mag-aga. Tiyang pag-ilog yung tikada, bisan unan hunya hugada. Aber butang iba sihi gustuhan, inintahap-tahap basi tikangan. Kay di na maantos hindi nga tiyan, anda mo nga karo kaya ka. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat, upaya iton, imo pagpalakap. Matinaw daw tubig, baga igulan kapait. Narangoy habot ol, dirigod napit. Padis marasa nga sumsuman, ngan hintiki o katulpukan. Labis na tudlak sa bawang, higsugudan karo kayakan. Aber butang iba sihi gustuhan, inintahap-tahap basi tikanan. Kay di na maantos hiningat tiyan, anda mo nga karo kaya ka. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat, upaya iton, imo pagpalakat, pag-igmat, ngan ayaw pahuway.
Alabira, was. Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
Bomba, Birada, Public Maydance. Saot kamayan, basi ka sandad, magwaswasaon kay mo si DJ Bongbong Idol. The best music mix only here on DJ Bongbong Remix. DJ Bongbong Remix. Iloilo Beats Club. Ayun. Masarap na tulog. Yan, sa tot sa inyo dyan, Ma'am Tisha. Maraming salamat sa pa-BG-BG mo dyan. Kay Ma'am Yani TV, maraming salamat. Ay, huwag yan, oh. Siyempre, lahat na halika natin. Kay Ma'am Tisha. Siyempre. Ayan. At sa lahat po na nag-pasyal sa akin live stream, maraming salamat sa inyo. Ayun guys, may nakapin po ko dyan, upcoming live. Upcoming premiere pala. Alam ko upcoming premiere din ni Lods Downsy. Ayan, Lods Downsy, kung saan ka man. Ayan, nakatapos ka na sa premiere mo dyan.
Ma'am Tisha, maraming salamat. Maraming salamat ulit sa pagdalaw, Ma'am Tisha. 6 million viewers natin dyan. Mega live shout out. Ayan, maraming salamat sa inyo. Tama pa, BG lang po tayo guys. Para tumakbo naman yung ating channel kasi para ayaw na tumakbo eh. Ma'am Tisha, hindi ka na nagla-live. Para busy na si Ma'am Tisha. Diba, unahin muna natin yung trabaho natin syempre. Yung YouTube videos Rosel, dahil natin pa dito. Ayan. Shout out sa Ma'am Alavling. Ayun. Ay, mula shout out ulit sa inyo dyan. Maraming salamat ulit sa inyo. Ano, may kwento na muna tayo. Para masaya. Magkwento na lang tayo ng panahon ng panahon ng hapon. Ayan guys, makinig kayo. Mayroon akong maikling kwento lang. Ito maikling kwento lang to. Ay mapulutan niya rito ng aral at saka share niyo sa iba. Ayan. Sa kaharian na naman tayo. Matanggal antok lang. Matanggal antok lang ito guys. Ayan. Sa isang kaharian, ayan, sinabi ng hari. Sabi ng hari guys ha. Yan, kung sino man makakalangoy, sabi ng hari, sa ilog na madaming buaya, ay bibigyan ng gantimpala. Maganda yun. Kasi kayo, nalangoy ka doon sa ilog na maraming, buaya, tapos bibigyan ka ng gantimpala, iba-iba. Ayun. Ang pipiliin guys, prinsesa o kayamanan. Diba? Saan ka pa? Ako yan, presihin natin yung prinsesa, siyempre. Ano daw? Ha? Ayun. Mamimili kayo guys kung anong pipiliin nyo, prinsesa o kayamanan. Siyempre, natakot yung mga kalalakihan. Siyempre, ikaw ba naman lalangoy ka, puno ng buhaya yung Ayun. Kasi sa dami ng buhaya. Siyempre, hindi ba naman matakot sa dami ng buhaya? Tapos, biglang tumalon yung isang lalaki. Ayun. Mabilis. At ligtas na katawid sa ilog. O, di ba? Grabe. O, nalampasan niya guys yung mga buhaya doon sa ilog. Tapos, ano sasabi ng hari? Anong gusto mo? Sabi ng hari. Prinsesa o kayamanan? Ay, sabi ng lalaki, sabi niya, wala akong pakialam. Sabi niya, wala akong pakialam sa anak mo at sa kayamanan. Sabi niya, ang gusto ko lang, sabi niya, malaman kung sino ang putang inang nagtulak sa akin. Ayan. Siyempre guys, ang gusto lang na malaman ng lalaki. Nagmura tuloy. Siyempre, kung sino daw ang sabi niya, ang nagtulak sa kanya. Wala siyang pagkalam sa kayamanan. Siyempre, ikaw ba naman itulak doon sa maraming buhaya? Baka masigartan mo kasi nagmura tayo doon. Ano ang kwento guys? Para matuwa naman. Tuwa ba kayo? O hindi? DJ Bongbong Idol. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am September. Ayun guys, may binaba si Ma'am Yani. Ayun, kung sino pa hindi guys ha. Halos lahat na tamsak ka naman natin sa Ma'am Yani. Ma'am Sweet September, maraming salamat. Ayun. Ay, sino ba naman guys matuwa niya na, siyempre, tunulak ba naman?
Bigla ba naman siyang tinulak eh. Ligtas siya nakatawid doon sa sa ilog na maraming buhaya. Kaya mga sweet September. Siyempre gusto ng hari bigyan ng gantimpala. Ayaw niya tanggapin kasi nagmura pa nga eh. Hinahanap niya daw kung sinong tumulak sa kanya. Yan, nag-live rin. Ay, naka-live ba? Ayan guys, support naman natin si Ma'am Yani. At siyempre guys, yung nakapin yan. Ayan, first premiere for ni Norfem, Nor Pamia. Honor. Ayan ma'am, sweet September, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Satanas yung ano, host. Oo nga, Ma'am Debbie. Hindi, may kwento kasi, Ma'am Debbie, sabi ng hari, kung sino makatawid doon sa ilog ng maraming buhaya, bigyan niya gantimpala. Pinapapili sila kung prinsesa o kayamanan ang gustong piliin nila. Ay biglang may tumalon. Nakatawid siya doon sa ilog na maraming buhaya. Nagising siya lang pala. Nagising ko lang, sabi niya. Ano sabi ng kanya, ano ba gusto mong kayamanan o prinsesa? Sabi niya, wala akong gusto, sabi niya. Ang gusto ko lang, sabi niya, sino ba yung, nagsabi niya na PI siya eh. Kung sino lang tumulak sa kanya. Ano ba kayo guys? Hindi ka na. Totoong buhay. Hindi, ulitin natin Ma'am Debbie kasi hindi ka nakano eh. Hindi mo na ano eh. Ganito. Ulitin natin para... Ayan, ito ang kwento yan guys. Sa isang kaharian, sinabi ng hari na kung sino man ang makalangoy sa ilog na madaming buhaya, ay bibigyan ng gantimpala. Bigyan ng gantimpala. Sabi ng hari, bigyan ng gantimpala. Mamili sila, prinsesa o kayamanan. Ako kasi, hirap tayo. Siyempre, piliin ko siguro kayamanan muna. Ano ko muna yung ano. Prinsesa o kayamanan. Siyempre, natakot yung mga kalalakihan. Siyempre, tatawid ka ba sa ilog na maraming buhaya? Siguro, pagka abot mo sa kabila, lustay-lustay ng katawan mo. Di ba? Nagulat sila, biglang tumalon yung isang lalaki. Mabilis at ligtas na nakatawid doon sa ilog. Sabi ng hari, magaling, sabi niya. Magaling, sabi niya. Sabi ng hari, gusto mo prinsesa o kayamanan? Sabi ng lalaki, wala na siya paki sa anak niya na prinsesa at sa kayamanan. Sabi ng lalaki. Ang gusto lang daw ng lalaki, kung sino, sabi niya, ang PI. Nagtulak sa kanya. Sabi niya, sino ba yung tulak sa akin? Oo, siyempre. May importante sa ating bahay at siyempre guys, kahit ka naman, ano ba yung kayamanan? Kasi nga, tinulak ka na, nagulat yan. Piliin ko talaga yung ano. Hanapin ko talaga nagtulak sa akin doon. Ayan lang. Nagmura pa siya, sabi niya, PI, sabi niya. Kung sino nagtulak daw sa kanya. Sige. This is Team Rocket. Ayan natin, sweet September, magandang shout out. Sabi ni Nor Famia, Nor. Ayan guys, shout out sa lahat ng mga OFW dyan. Shout out din sa bansang Pilipinas. Tapos itulak mo din siya. Ganti mo na. Pero ligtas at payapa siya nakatawid dun sa ilog eh. Kaya gusto siyang bigyan ng hari ng gantimpala eh. Siyempre ayaw niya tanggapin guys. Siyempre sobrang takot mo naman niya. Siguro kung maraming buhayan niya, parang mabilis mo tumakbo noon. Ayan, Nord Femia, may shout out.
Okay, support naman natin upcoming premiere ni Norfamia Honor. 5:30. Ayan, sige, malapit na. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, maraming salamat sa paharang mo yan, Ma'am Davy. Ay, Ma'am Sweet. Dan sa nakapin. Ayan, maraming salamat. Yan, okay lang po, Ma'am Debbie. Walang problema po. Walang anuman. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Siyempre. Maraming salamat ulit sa pagdalaw, Ma'am Debbie. Alam ko naman busy kayo sa trabaho niyo. Ayan. Sige, okay lang po, Ma'am Debbie. Welcome, welcome. Ayan guys, shoutout sa ating mga kaibigan niya sa ating foundera na si Ma'am Rachel Evangelista. Mga shoutout. Ayan, mag-ingat lagi dyan sa bakasyon natin sa Pilipinas. Siyempre. At shoutout din niya kay Fellows Nelson, kay Ma'am Lacey na hindi po natin nakikita na nag-live. Ayun, siyempre sa ating kaibigan din sa Kid Babes. Ayan, siyempre. Shoutout sa inyo lahat yan. Sa lahat ng Team Maliw. At kaibigan natin sa Marley Nation. Miguel shoutout. Shoutout din sa lahat ng mga members natin dyan. Ayan, maraming salamat. At siyempre sa lahat po ng mga kaibigan po natin sa mundo ng YouTube. Ayan. Pero yung mga hindi natin nakikita na guys, hinahanap mo yung kalabaw pag nawawala. Siyempre, mga kaibigan po natin. Ayan. May shoutout ulit sa inyo dyan. Kung sino man kayo, Kung sino man kayo dyan sa baba, maraming salamat. Ayan. Pagka gusto nyo pala umakyat guys, bigyan ko yan ng danan. Ay, pala nagbigay ng danan. Para kahit kaya na muna magyayaw sa taas, mahiga ako eh. Ayan. Kasi pag naubos na ito StreamYard ko, wala na yan. Peace. Ayan. Basta DJ Boom Boom, the best. Iloilo Beats Club.
DJ Bongbong. DJ Bongbong. DJ Bongbong. Idol. This is Team Rocket. Shoutout sa mga Scarlett. Parang premiere ata si Let's Dongsi. Yan, silipin nga muna natin. Hindi ko marinig. Dinig. Wala akong marinig. Restart ko nga muna. Shoutout. Wala. Restart ko muna ha. Sige.
na, mapasaot ka pa. Iloilo Beats Club. Team Rocket. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. Ba't wala akong marinig? May galap Where's the shoutout. lecture master? Yeah, upload. Parang sinusunod sila ng mga. This is the mix of DJ Boom Boom.
Ayan guys, support naman natin guys ang pinaba ni Ma'am Yani. This is Team Rocket. DJ Bongbong Idol. Ayan guys, support naman natin nakapin sa taas. Ayan, sige mamaya pagka 5:30. Ayan, lagyan natin ulit yung premiere ni Norfamia. Ayan. Ayan, shoutout sa Ma'am's Vlog. Ayan, Loves MJ, maraming salamat sa pabigyan sa baba. At syempre kay Ma'am Yani, maraming salamat Ma'am Yani. So, hindi pa nakarelate yan guys, sa nakapin sa taas, tamsakan naman natin upcoming premiere ni Ma'am Yani. Ayan, Ma'am Angel Meray. Ayan. Saka ni Ma'am ayan, alas nakakatamsak naman tayo lahat nito yung mga alagad natin. Ito pa. Kay Ma'am Angel Maray. Ayan, 165. Ayan, sige. 166. Hindi ka talaga kay Ma'am Angel Maray. Ayan guys, saka naman natin nakapin dyan sa taas. Ayan, sige. Tapos kay Ma'am Catherine. Yan ba yan? Ano ko? Ayan, kay Ma'am Catherine. Ayan, 145. Ay, lagyan natin ng background music. Iloilo Beats Club. Premier starting days. 147. This is Tobias Fournier Beats Club. Our ticket. Inter Labera, was. Yan. Sakto rin natin. Overlooking Cafe in Tanay Rizal. Ayan, sa Tanay Rizal. Ano sa Tanay Rizal? Kaya nakatira ako dati sa Antipolo. Ayun naman yun. Nakatira ako dati sa Antipolo sa Mac Adams Road. Nakatira ako dati. Yung sentro dati kasi ng Antipolo mayroon yung overlooking. Maganda dyan pagka pumunta ka ng mga pag nag-ilaw na. Pag-umpisa ng ilaw. Sarap tingnan din sa baba. Dinadayo kasi dati yung guys, yung overlooking, yung mga kubo-kubo doon. Iwan ko ngayon ha. Ayun, sa 7 million viewers natin yan. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo dyan sa baba. Ngayon guys, may nakapin pa kung hindi pa kayo nakadikit dyan sa upcoming premiere ni Ma'am Yani TV at ni Ma'am Catherine at saka ni Ma'am Angel Maray. Support naman natin. Ay, Ma'am Yani TV, may garab shoutout. Yan, kumakain ako, Marge. Sino to? Si Ma'am Vlog 21 pala. Si Ma'am MJ yan. Sige Ma'am Carlet, magkumain ka lang Garab dyan. shoutout. Kain muna ako, host, ha? Ibutang sa lawas para sa diskuhan. Kumain Alawas-was. para masigla yung katawan. Oh.
Ayan, shoutout dyan sa Yung 7 million premiere viewers ang baka natin. makalimutan. Tapos na rin yung premiere ni Lods Dongzi. Ayun, siyempre nakasupport din tayo kay Lods Dongzi. Ayan, shoutout ulit kay Ma'am Ruby Afal. Maraming salamat, Ma'am Ruby. Ayan, sa pag, ano mo kailangan. Welcome sa'yo, Ma'am Ruby. Pagtagahan natin yan kahit paunti-unti lang. Ayan, Lods, Mouse Vlogs. Baka hindi ka pa nakadikit kila Ma'am Yani. Yung nakapin sa taas. Hindi ka na po. Basta ka rin po po nag-live yan si Ma'am Yani TV. Ayun. Pagka may time ka, Kahit naman ang ano. Init naman. ayan guys, siyempre guys, mag 2 hours tayo. Ayan, 1 hour and 12 minutes na. Ang bilis lang naman ako. Ayan, sa 8 million viewers natin yan, maraming salamat ulit sa pabidi-bidi dyan sa baba. Ayan, shoutout ulit dyan sa bansang Pilipinas. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Sa lahat po ng mga... DJ Bombom. Hirap ang magdayat pag masarap ang ulam. Hirap mag-diet ba? Kailan yan, mas good. Pag masarap yung ulam, mahirap mag-diet. Diet, yan. DJ Ding Dong. Idol. Ko dahil sa'yo nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Nagkay-tagal ko rin binubuo. Ayun, nakitagal ko na yung binubuo. Ayan guys, please support naman natin nakapin sa taas dyan. At maya guys, may upcoming premiere po tayo. Ayan, 5:30. Ayan. Support nyo naman dyan guys. Hindi sinubos, pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito na ang huling awit na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin na dati siyang kinikilig. Ito na ang huling araw na mga yakap at halik. Ito na. Alam mo Scarlett, sabi mo sa akin may umpisa na yung premiere ni Pamia ha? Yung ilang minutes na lang ba? Sabi nga ng iba, 8 minutes na lang. Ilang minutes na lang? alam mo siya ay hahayaan 8 minutes na lang. mo. Basta Team Boyong. Kapauyo. Ayan, lay. Ayan, support nyo naman dyan, lay, sa nakapin sa taas. Pwede pa kayo nakatamsak dyan guys. Mag-iwan na po kayo ng mga bakas dyan at kayo susklian din. Ayan, shoutout dyan ulit kay Ma'am Yani TV. Ayan, sa patuloy na pag-support sa lahat po na naka-live. Ayan, thank you so much sa iyo, Ma'am Yani. Ayan, kahit alam natin na medyo madaling araw na rin dyan. Ay, ano na pala sa Pilipinas pag 10:30 na. Well, shoutout sa lahat ng mga team influencer dyan. Shoutout din sa kaibigan natin sa team Mali Mali. Siyempre sa Martin Nation.
Shoutout din sa lahat ng mga members calling John. Aming may galing maghanap ng sigarilyo. Mingle sa kalsada, walang pakina parang aso. Mahilig sa pagkain kung saan saan ang tapon. Daanan ng tubig ay magkalawang at barado. Kaya wag magtaka kung tigulan merong baha. Kaya wag mag-isip kung option at merong taga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula. At pagting ng panahon tayo hindi mo kang kawawa. Lay sa dilim. Ilay sa dilim. Ilay sa dilim. At siyempre, shoutout din niyo sa ating kaibigan na si Frelods Danson at si Ma'am Lazy. Ayoko man aminin, masakit ito para sa akin. Tayuhan man dito sa bayan, ilang tumingin. Hello, Ma'am Dimple Sakura Vlog. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Tamsak Dan, thank you. Bakit di ba natin mahalin ang sarili? Vlog, baka hindi ka pa nakadikit, nakatapsak yan ang pin sa pataas. Bayan, di nyo ba napapansin? Tamsak nga na lahat. House of Fun Vlog. Hirap pa. Ito yung pinag- Ayan guys, may nakapin po ako sa taas dyan. Ayan, patamsakan naman natin upcoming premiere. Ayan, gano'n din binaba ni Ma'am Dimple sa Cora Vlog guys. Ayan, upcoming live. Hanapin mo na, tamsakan muna natin yan. Bago tayo mag-proceed sa ating upcoming premiere. Siyempre may premiere tayo guys, mga 10. Ayan guys, may nabaka premiere guys. Ayan, mag-start na yung mamaya. Ayun, 94. Ayan. 94 ka na, Ma'am Dimple. Ayun. Ten days. Ayun. Kaya Ma'am Yani, maraming salamat sa pag-video mo dyan. 95. Ayan, Ma'am Yani TV, mega love shoutout. Dimple Chakura Vlog, mega love shoutout. Dinig ba ako dyan? Loud and clear. Ayan, Ma'am Yani, bukas igagala ko yung premiere mo. Daling ko kung saan ko dinala dati yung una mong premiere. Inabang-abangan ko pala kailan mag-play yun eh. Tapos na pala. Hindi ako umabot.
Panay ako tanong, sabi nila tapos na daw. Pero nag-reply ako. Ayun guys, piping ko muna itong premiere guys ni Inor Pamia, yung Dalagingging ni Ma'am Scarlett Vlog. First premiere niya. Agoy, maraming Wait, walang please. jacket. Agoy. Jakitin ko muna, hindi ko na to kaya ba? Maraming walang jacket. Ron, nakita mo na walang yung mga nakano dyan. jacket. Tulog na ang may-ari. Wait lang, guys. Ayan, Ma'am Dimple sa Kura. Ayan, natamsakan na po kita, Ma'am Dimple. Ayan, baka hindi ka pa nakatamsak sa nakapin, Ma'am Dimple. Mga 1 minute na lang po maguguna yung kanyang premiere. Ayan, support naman natin, guys. Begin at shortly. Ayan, sige. Ayan ako na to. Baka hindi pa yung ang dami pala walang jacket. Oh. Ayan o. Nakita mo na lahat yan, boss. Ayan. Boss. Para pag-umpisa niya, pero mahirapan. Jacket na hindi to. Jacket ako. Lay, lay, lay. Lay, lay, lay sa dilim. Wala mga jacket. Ayan, mayroon na iba. Hindi na ako mag-pin. Nagyo lang. Umpisa na. Tingnan natin ano tong Ayan guys, may nakapit po ako dyan guys. Support naman natin na nag-start na yung premiere. Ayun. Ayan, counting na. Bakit hindi pa dito? Ano yung napindot ko? Mahigumang tayo biglang niinda Ang linas na lumakas Sinunod, narinig Sinunod na higit na Sinunod, lumalat Ang dilit siya para sa imuha Sumuko na idiretso Sa pasain mo Sip na yung melody, Ray. Ayan. Ayan guys, support naman natin ang upcoming ngayon premiere. Ayan. Yung nakapin sa Ba, taas. 20 na? Kita mo na yung Saan pa yung walang jacket? Kasi ano, ito sa Berbex, BB Ray. Ayan, walang jacket. Ma'am Carmen, walang jacket. Ate Margie, walang jacket. tulog na ang may-ari. Sino pa? Akin, walang jacket. Ayan.
Yung guys, support naman natin upcoming premiere. Ayan guys, yung naka-pink sa taas. Yan. DJ PJ. Harvey. Harvey Norwich Delivery. Walang Madam Chubby, walang jacket. 26 na ba? 29? Ka lang muna dyan. Naman may Grabe. jacket. Jacket ka na naman, Scarlett. Thank you. $31? May jacket ba lahat? O si Marlon wala. Marilo Francisco Black, wala sa jacket. Parito. Mayroon na, mayroon na. Si Joy Cellphone, marami. Madam, walang jacket kaya. Madam Chubby, mayroon na. Meron na lahat. Kung nakita mo walang jacket, ipipin mo tapos i-jacket mo. Saan ba ito sila? Yung guys, sa premiere po kami. Ayan si Hannah Kerry sa forum. Maliit man yung Si video Alma nila. Saki Vlogs. So, Walang jacket? J. Marinetre. Walang jacket. Mayroon na. Yan si Hannah Kerry. Yan guys, sa tatuloy sa nito guys. Yan ma'am yan, maraming salamat. Si Gemma wala. Anong ginagawa nila? Ba't maliit yung ano niya, video niya? Yan si Harvey. Panurin ko na lang Norway mamaya. TV, pa-jacket ko. Meron jacket. Wala ko tuloy yung... Si Harvey. Nakita mo na. Oh, meron na. Si Matet. Yan o si Matits TV Ray. Si Matits. Matet TV Ray. Social distancing. While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Yeah, yung video ko napakaliit. Normal. Kung pinasabay. Hindi niya pinahiga siguro yan. Ba't maliit yan? Yayamunin na. Bibili daw ng mga bag.
para sa mga bata ay Sharp. Yan. Madam! Sayang, walang screen. Sayang, guys, walang screen. Ang ganda, light brown. Yan, ito off mga bago. Yan, ganyan na lang kasi may ano, zipper. Ito naman. Ayan, siya guys. Kung may lakad kayo, pwede siyang lagyan ng mga ano, hanggang gasip niyo para safe. Ito na lang yun. Ito na lang. Yan, pwede. Yan, yung matagal. Panakin ko yung ano nito, okay, kaya. Mayroon pag pumasok, wala ng jacket, kaya mayroon. Simple matip. Yun naman tama yan pagkatapos na ni Pamiyam. 1 minute, 1 hour, 33 minutes. 18 minutes ba yan? Na lang. Tingnan mo ba si Pamia ba, oh? Ang panamit niya, oh. Naka-short lang, naka-t-shirt. Madam O yan naman uso ngayon eh. Nasa hukay sila. Hukay pa more. Ang ganda yung kay Ukay ah. Walang jacket si Giselle. Meron na. Like 5. Panghuli na yan ang live ano ni Lods Ray. Huling premiere niya na yan. Oo, huling premiere natin. Tapos na? Ewan ko, kailan ba matapos? So, 18 minutes daw to eh. 12 minutes pa lang. Ha? 12 minutes pa lang. Okay yan. Ganda na yung malamahaba. Ha? Okay nga yung mahaba yung premiere niya eh.
Di ko sukat akalain na sa buhay ko ay darating ka. Bawi ang lungkot, puso kong nag-iisa. Araw-araw naiisip ka. Salamat sa Diyos, kilala kita. Walang hanggang saya ang nadarama. Pagmamahal sa iyo ay di na magbabago. Si Giselle. Ibig na wagas ang ialay sa'yo. Buong ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakabighani ang iyong ganda. Nanginginig ang mga mata. Buong ko ay Punta muna ako ng kusina. wala nang makilala ka. Nagkakabighani ang iyong ganda. Power Beats Club. Di ko kayang isanin ka. Sa puso ko ay nakaupo na. Kamong kay ganda ang lagi kong nakikita. Lipas man ang maraming taon. Sa isip ko ikaw ay nakataon. Gusto kang makasama hanggang sa pagtanda. Pagmamahal sa iyo ay di na magbabago. Pag-ibig na wagas ang ialay sa'yo. Buong ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakabighani ang iyong ganda. Nanginginig ang mga mata. Buong ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakabighani ang iyong ganda. Nanginginig ang mga mata. Dumating ka sa buhay ko nang hindi ko inaasahan. Pangako sa iyo, puso mo'y aking iingatan. Sinamahan mo ang puso ko na dating nag-iisa. Nagpapasalamat sa Diyos na tayo'y itinadhana. Ano mang pagsubok ang dumating sa ating dalawa, kakayanin natin magtiwala lang sa isa't isa. Binigyan mo ng kulay ang dating white ng buhay. Pinapangako kong mamahal ka habang buhay. Noong ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakabighani ang iyong ganda. Nanginginig ang mga mata. Noong ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakabighani ang iyong ganda. Power Beats Club.
Saint Mark. Natapos din ang premiere. Galing nakuha niya ng 20. Yung Ma'am Yani, mega love shout out. Sa halagang 20 pesos. Galing tumawad 21 minutes naka 36 ano siya. Support muna ako kay Asian Master Red. Kita dyan ng RB, Madam Chabi. Kaya, dahil lang sa atin Laika, Kennedy, Zero Man, Madam Chabi, maraming Ano ba ang premiere? 15 minutes na lang mag-end. Gawin ko lang ito. Kasi alam ko na hindi ka pa handa. May gusto kong makita pa sa akin na naman. Kaya eto ako naghahanda. Kumanda ako mabigo sa ngayon ayos lang. Kasi may bukas pa din ako kubos yung kaya kahit bumubulat na ano mabuwis na along natin sumusunod na lang. Susuyupin ka kahit hindi mo pa mapunukan yung dito sa salit ng tayo ayos lang. Sa susunod na tayo kitang bilitin.
Narinig pa. Ayan, 9 minutes na lang at mag 2 hours ka na. Oo, mag-in na kapag 2 hours. Sige, ano mo na lang ako pag mag-in ka. Punta mo na ako ng kusina. Tama na, may apat pa naman nakatambay. Ha? Tama natin ang isang weekend. Ano muna tayo? Magkanta-kanta muna tayo. Share screen. Ano naman ano eh? Chrome. Windows. Chrome dapat. Ano to? Saan ko kuha dito? Saan ako kuha? Dapat sa live. Saan ako kuha? Ayan, sa karaoke. Karaoke. First of May. First of May. First of May. Hindi na ako makapit yung mouse ko. Ayan, hindi na siya makapit. Kailangan. Kata wala na. Ayan siya, dyan. Wala ka pala eh. Ayan, sige, hanapan natin ang maganda. Ayan, 4 minutes na lang. Mag-isa tayong ka na lang. Para maiba naman. Share screen. Chrome. Siyempre. Windows. Chrome. Wala naman screen. Windows. Sige nga natin. Hindi yan. Ayun guys, ano na lang, 5 minutes na lang tayo. Para mag-end. Hindi na ako share screen. Para walang CPR. CPR siguro yun. Yan yung ganda sa buhay mo.
Naka-live na si Founder. Share. Ayun. Ito maganda. Ito na dapat. Para hindi ka na mahirapan. Ah. Ano ko dapat na eh. Ano ba tayo guys? Siyempre, para ano yan. Pampalabag loob. Hey dudes. Ito nga. Grabe ito kanta ni John Lennon. Ayan! Ray Bautista, Premier. Aba. Or imagine to. Imagine there's no heaven. Delikado na kanta to. Super tayo mamaya. Ayun guys, konting-konti na lang. Ayan. Ito guys ay nagpapanalo kay Idol Ruben. I feel wonderful tonight. Ano ba?
I feel wonderful tonight. Ayan, Ma'am Scarlett, mag-end na po ako. Nandiyan ka pa? O, kikik na lang kita pababa. Ayan, guys. Maraming salamat ulit sa inyo, guys, sa pag-support, sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan, shout out sa lahat ng mga members ko dyan. Shout out din sa lahat na nagdalaw kay Ma'am Yani, kay Ma'am Dimple Sakura Vlog. Ayan, kay Ma'am Sweet September Vlog. Ayan, kay Ma'am's Vlog. Ayan, kay Nerf. Ma'am Scarlett, maraming salamat, Ma'am Scarlett, sa support. Ayan. At siyempre kay Nerf Mia. At sa lahat po na nagdalaw, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan. Ayan, thank you so much, guys. Tanggalin ko na si Ma'am Scarlett. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat ulit. Kick from Studio. Ayan. Ayan, good night sa inyo, guys. Good night din sa bansang Pilipinas. Maraming salamat ulit. Ako yung pagsamantalang mag-end ng aking live stream. Thank you so much. Mag-ingat po kayo lagi. And keep safe sa lahat, guys. And God bless. God bless us all. Bye-bye.